So ayun, magandang araw sa inyo mga bossing. For today's video, papakita ko sa inyo yung school namin. So bali nakagayak na ako papuntang school. Syempre nagpaalam na ako sa mga tropa natin dito. Vacant pa kasi nila yan mga bossing, kaya nauna na akong pumasok. So bali malapit lang pala sa boarding house namin mga bossing yung school namin. Ito nga pala yung entrance ng school namin mga bossing. At ito na yung parkingan ng Pangasinan Merchant Marine Academy, o mas kilala na tinatawag na PAMA. Isa din ang PAMA sa sikat na maritime school dito sa Pangasinan. Bali dito mga bossing, nakapasok na pala ako sa room namin. Pinag-uusapan ako ng mga classmate ko at ng instructor ko. Nasabi dito ng mga classmate ko na vlogger daw ako. Kaya dali-dali nang sinearch ni sir yung pangalan ko. Pagkatapos sinearch ni sir yung YouTube channel ko, eto na yung mga sumunod na nangyari. Sa part na to mga bossing, pinapanood na nila yung mga vlog ko. Sa una mga bossing, nahiya pa ako kasi plinay ba naman ng instructor nyo yung video mo. Ang malala, nakamonitor pa. So ayun, inisa-isa na ni sir yung mga video ko. Pagkatapos namin manood ng mga vlog ko, mag-attendance na si sir. Pero itong mga classmate ko, may pakulo. Tatakpan nila yung bibig ng classmate ko para hindi siya makapresent sa attendance. Pagkatapos ng klase namin kay sir, nagkayaan kami magmerienda muna sa kantin. Syempre kasama natin yung mga classmate natin dyan. Tamang lakad lang muna papuntang kantin. Ito nga pala yung classmate natin na taga Baguio, ayan o, si Belga. Pagkatapos namin magmerienda mga bossing, syempre dumiretso na kami sa next subject namin. Pakita ko lang sa inyo mga bossing saglit yung campus namin. Mukhang may pera talaga mga estudyante dito sa PAMA. Yung iba nakamotor, yung iba naka-wheels. Syempre pumasok na tayo sa classroom namin. Balik ka, konti lang kami dito sa subject na to. So ayan mga bossing, tamang present lang yung mga classmate natin. Dito pala sa PAMA mga bossing, pwede pala kayo ding maging varsity. Ayan o, tamang jogging lang yung mga varsity ng basketball. Hindi na ako nag-varsity mga bossing, baka ma-discover tayo. Joke lang. So bali dito mga bossing, pauwi na tayo sa boarding house namin. Quick vlog lang to mga bossing, at yun, hanggang dito na lang. Ito sa Freb Moto. Peace out.